Bibili tayo ng drum ng 4BE1. Pipili tayo ng brake drum dito ngayon. Sa Blooming Treat. Ano guys, kakabit na natin yung nabili. Palitin muna natin. Ayan, tatlo. Oh. Bukas ito yung namin. Kalian, di ba? Ang bilis mo. Ano yung grasa mo dyan? Ano nga sila? Ah. Repack muna natin ang bearing guys. Repack natin palit. Lihat na. Doon yung isang outer frame na ano ah. Ah. Tinanggal mo na yung ano. Oh, maganda pa ito. Ano yun? Yung ano niya? Yun yung form. Yan. Nagpa-vlog ka na rin.
Long, long way. Para sa mga birit sa kahusin nito eh. Ha? Kahusin sa kabiri. May plats po ka ba na mabak, pre? Ito tap. Palit yung isdat? Kung ano, pa? Ako? In the water. Ito basahan. Magkano buo niyan? Mura lang. Surplus na. Asa may baril mo? 1,000 yung 6,500. May ano, kaso nakuha namin ng 5,500. Yan, mga bagyo na ito. Trim lock. 500 isa. Ah, pre? Ang baril mo. Okay na? Pagtango mo na itong kasabatan. Di ba magulong?
Mix it na. Sige.